wala raw dapat ikabakala ang Pilipinas sa resolusyon ng United Nations Human Rights Council para imbestigahan ang kampanya kontra droga. Ayon po yan sa dating kinatawan natin sa UN, ang mainam daw gawin, kausapin ang mga ambassador ng mga bansang pumabor sa resolusyon. Narito ang report ni Jam si Caico. Kinondena ng Malacanang ang resolusyon ng United Nations Human Rights Council o UNHRC na nananawagan sa UN Human Rights Commissioner na magpasa ng report ukol sa sitwasyon sa Pilipinas dahil sa libo-libong namatay sa drug war ng gobyerno. Pero sabi ni dating Permanent Ambassador to the UN, Lauro Baja, hindi dapat ikabahala ng Pilipinas ang resolusyon. The resolution is in a normal, ordinary UN language. More on rhetorical prose than anything else. The government should not be overly concerned about the resolution, neither do the so-called civil groups, society, NGOs, be too excited about it. Inudyok din ng resolusyon ang gobyerno ng Pilipinas na makipagtulungan at payagan ng pagbisita ng UN sa bansa. Sabi ni Baha, walang magagawa ang UNHRC sakaling tumanggi ang Pilipinas na makipagtulungan sa investigasyon. The council cannot do anything. It has no enforcement measures. Ang pinakamainam daw gawin, maging bukas sa posibleng gawin ng UNHRC at kausapin ng ambassadors ng mga bansang bumoto pabor sa resolusyon para matukoy kung bakit tingin nila ay kailangang imbestigahan ang sitwasyon. Sabi ng Commission on Human Rights, noong nakaraang taon, 58 bansa ang nakatanggap ng bisita mula sa UNHRC. Kaya hindi raw dapat isipin ng ating gobyerno na pinag-iinitan ang Pilipinas. Hindi to political move by the Human Rights Council. Hindi tayo nasi-single out. Tingin ni Senador Ping Lacson na dating namuno sa investigasyon ng Senado sa drug-related killings, hindi na dapat magsagawa ng sariling investigasyon ang UNHRC dahil gumagana naman ang ating mga institusyon at korte sa bansa. Ang pwede nating gawin, maggawa tayo ng isang komprehensibong report kung ano yung talaga yung lowdown, ano nangyayari sa ating drug war at pwede natin silang bigyan. Jam si Caico, GMA News.